Mga pre, kumusta? Ano nang ginagawa nyo? Familiar ba kayo do sa Japanese wood preservation technique na kung tawagin ay shusugiban? Yung inaapoyan yung kahoy? Yan ang susubukan nating ma-achieve ngayon. Shusugiban inspired. Gagawin natin yan dito sa today's project. Introducing Netflix and Rice Folding Low Table. Para ito sa mga mahilig magkanin sa harap ng Netflix, gaya ko. Pure pallet wood lang ang gagamitin natin dito. Let's go! Baba na ulit tayo. Ito yung napili nating 5 planks para sa tabletop natin. So sa pagpili, ang pinili ko yung medyo maganda-ganda yung dating ng wood grain, yung hindi warped, karamihan pala doon sa nabili ko warped. Gagamitin natin yung full length ng ating wood planks. 1.2 meters yan, so hindi na natin puputulin yan. Sana maging maganda ang wood grain pag na-char na natin. Char! Unahin natin yung apron and yung legs part ng table natin. Tapos na yung pinaka-apron ng ating folding table. So mga pre, tinesting ko kung tatayo siya. Pinagpapalsakan ko ng mga screwdriver sa butas. Wala pa kasi yung screw ko na in order. So, tumatayo naman siya. Okay. Ayos.
Alright, itayo natin siya kahit wala pa yung tabletop. Tingnan lang natin. Yeah. Pwede na to. First time ko lang gagawin tong Shusugiban. Nabasa ko na cedar ang the best wood para sa Shusugiban. Pero pwede naman daw tong ating normal na paleta wood na pine. So ito torch ko sila ng hindi pa assembled yung tabletop. Ayan, nakapatong lang yan. Ready lang for torching. So hindi pa sila glued together. Pallet planks pa lang sila. Baka kasi mag-reactivate yung glue pag nainitan. Hindi ko alam. So just to be sure, after charring na lang natin ididikit yan ng ganito. Yan. Pag na-torch na natin, na-char na natin, saka natin siya i-glue together. Maganda na rin yung ganito, yung hindi pa glued together yung tabletop kasi butane torch lang yung gagamitin natin. Ito lang. So maliit lang. Mahihirapan tayo kung malapad agad ang ating ito torch. Unless na LPG torch yung gamit natin. Wala tayo nun. Ito lang meron tayo. Para saan ba ang pag-shusugiban? Wood preservation technique ito from Japan. Nagagawa nitong weather resistant ang kahoy, pero not waterproof. Nagiging naturally resistant din ang wood sa molds, fire, insects, at rodents. So magiging low maintenance na din siya. Ngayon, ginagawa din ang shusugiban for aesthetic purposes kasi nga maganda at na-enhance ang wood grains ng mga wood planks. Ito ang unang pasada ng ating butane torch. So mas tutustahin pa natin dyan. Ang kailangan nating ma-achieve ay yung itim na itim talaga. Pero hindi na natin i-achieve yung tinatawag nilang crocodile skin. Mahirap at matagal gawin yun pag butane torch lang ang ating ginagamit. Itong isang kahoy na to, masyado pang maraming moisture. Grabe oh. Paano ba matatanggal yan? May evaporate ba yan? Ito ang ating final char. Isang buong canister ng butane ang inubos ko. So, halos magbaga-baga na siya doon sa gilid. Napansin ko, yung mga nuts niya, yung mga buko, na dun yung moisture. So, talagang ang tagal niyang paitimin. Yung top at saka yung three sides lang ang ating tinorch. Yung ilalim, hindi na. Sanding sealer na lang ang ating ibabanat sa ilalim. Hindi rin naman yun makikita eh. Ang next step ay ito, steel brush. So dapat along the wood grain ang paghagod ng steel brush. Huwag masyadong madiin. So parang tinatanggal mo lang yung uling sa kahoy.
Ito ang final output natin sa Shusugiban. After 2 coats of sanding sealer ito. So, nagkaroon siya ng texture. Tapos na. Ayos.